Ito na nga yung part 2 natin sa question and answer at ito yung part 1. Kung hindi nyo pa napanood yan, ilalagay ko yung link sa description sa baba. Napag-usapan natin dyan kung paano maiwasan na magkaroon ng tulo yung mga roof deck nyo at kung ano yung tamang waterproofing na kailangan mo base doon sa bahay na pinapagawa mo. Sa panahon kasi ngayon, sa Pilipinas ay palakas ng palakas yung bagyo. Kaya isang option na para maiwasan na laging masisira yung bubong ay gawin na lang concrete slab para matibay siya sa bagyo. Ang problema lang talaga sa roof deck, kung hindi ito maayos yung pagkaagawa, minsan talaga masakit sa ulo at saka ang laki ng gastos pag halimbawa magpaparepair ka. Umpisa na natin galing ito sa community comment. Ang sabi ni Loren Mue, Happy New Year Engineer, pwede ba ako mag-ask ng opinion kasi nagpapaayos po ako ng bahay. Tapos na po magbuhos sila sa second palapag. Di po ginamitan ng mixer. Ang outcome, may mga dinalagyan, ampaw daw po malaki. Ang suggestion ng structural engineer po lagyan ng epoxy. Nagpa-quotation po kami sa 7 gallons po, ang installation 50,000. Ganun po ba talaga? Buhos po, gumastos lang ako ng 42,000, malit lang po kasi talaga ang bahay namin, 41 square meters lang po. Tama po ba iyon? Please help, wala po ako alam sa ganito. Pagpapagawa, please po. Yan minsan na nagiging problema pag hindi tayo gumamit ng concrete mixer. Kasi pag nagmamano-mano tayo, katulad itong nakikita nyo, ang problema kasi sa mano-mano, pag naglatag na kayo ng buhangin, tapos graba, dinidistribute nyo yung graba, tapos yung semento. Ang problema kasi, pag naghahalo sila, part by part, katulad nakikita nyo, hindi buo. Kaya minsan, dahil sa pag part by part yung paghahalo nyo, yung graba at saka buhangin, minsan hindi yan nadidistribute equally. Minsan pag naghahalo ka sa part na to ay kunti lang yung buhangin or kunti lang yung graba. Ngayon pag hinalo mo at binuhos mo ron, yung quality ng konkreto mo hindi niya makukuha. Kumbaga yung tibay niya. Kaya yun na nagiging problema sa mano-mano. Kaya advice ko sa inyo, gumamit kayo ng concrete mixer para maiwasan, baliban lang dun sa honeycomb, maiwasan na hindi maging matibay yung concrete slab nyo. Bigyan ko lang kayo ng idea kung paano nire-repair yung mga honeycomb o yung mga sirang slab. Katulad ng nakikita nyo. Sa ganyang sitwasyon naman, minsan pag halimbawa nagkaroon ng tulo yung roof deck mo, ang naapektuhan dyan is yung bakal. Pag kinalawang kasi yung bakal, puputok ngayon yung konkreto. Kaya katulad yan, matutuklap ngayon yung concrete cover niya. Or minsan naman, pag nagbuhos kayo at wala siyang proper na concrete cover, matutuklap siya ng katulad nito. Ang pag-repair niyan, hindi lang basta epoxy primer yung ilalagay mo or yung normal na konkreto para itapal dyan. Mayroon talaga yung proseso at procedure. Bigyan ko kayo na idea kung paano nire-repair yan. Meron ako nasubukan na product, hindi to sponsor, for information lang. Hindi lang kasi basta epoxy primer ang ilalagay mo dyan o ipapahid mo dyan or yung normal na konkreto na itatapal mo dyan sa ganitong senaryo. Meron niyang procedure para i-retrofit o i-repair yung ganitong slab. Ang gagawin muna dyan ay chichipingin mo muna yung mga lost materials at pag na-chipping nyo na, gumamit ka ng brush, tanggalin mo yung mga alikabok o gumamit ka ng vacuum para talagang malinis. Once na malinis na siya, ang sunod na gagawin mo dyan, pahiran mo yung bakal ng rust converter para hindi na uli siya kalawangin. Ngayon, patutuyuin mo siya ng 2 to 3 hours yung ng rust converter, saka mo ngayon tirahin ng epoxy primer, yung bakal. Tirahin mo siya tapos patuyuin mo siya ng 2 to 3 hours. Pag natuyo na siya, tirahin mo uli ng second coat ng epoxy primer. Tapos patuyuin mo uli siya ng 2 to 3 hours. Once na natuyo na siya, pahiran mo ngayon yung paplasteringan mo ng Convex HB. Once na pahidan mo siya, habang basa pa siya na yung pinahid mo na Convex HB, tirahin mo siya ngayon ng concrete patch B. Ito ngayon yung pamalit mo doon sa konkreto, yung normal na konkreto na ginagamit natin sa construction. Kung base sa product na to, itong concrete patch B, after 28 days na natuyo siya, ang tibay nito ay umaabot ng 5,800 PSI. Kumbaga mas matibay pa siya doon sa konkreto na ginamit mo sa slab. Miss Lori, regarding doon sa presyo, hindi ko masabi kung mahal siya o mura siya. Dahil hindi ko siya nakita, kumbaga hindi ko nakita yung sitwasyon ng slab mo, kung gaano kalala yung ampaw niya. Next natin galing kay Leonilo Lagancia sa vlog ko na bakod magkano. Ang sabi niya, di makita ang illustration sa anong property line upang di lalampas ang bakod. Dito sa vlog ko na to ay hindi nga talaga masyadong clear yung pag-i-illustrate ko kung nasaan yung boundary line mo o kung paano maglatag ng hollow blocks or mag-layout.
Ulitin ko lang, ganito lang kasi yan, Leonilo Lagancia. Ito ngayon yung muhon mo, kung mapapansin nyo, parang mayroon siyang butas sa gitna. Yun yung control point mo, kumbaga hindi ka dyan lalagpas. Kung ito ngayon yung muhon mo, at ito yung parang butas, yung parang point siya, pag nag-layout kayo, dapat dyan yung tansi mo. Kasi yung muhon na yan, hinati yan ng 4. Kung ito yung lote mo, kumbaga ito banda, ito naman yung lote ng kapitbahay mo. At itong another lote rito at another lote. Kumbaga 4 siya na lote. Pag magle-layout na kayo ng hollow blocks, dapat hindi kayo lalagpas sa boundary na to o sa property line na yan. Kaya maglalatag kayo ng hollow blocks, dito nyo ngayon ang paglalatag ng hollow blocks. Kumbaga ipapasok mo doon sa property line mo. Sa harap, ganun din, ipasok mo rin yung hollow blocks mo, dapat hindi lalagpas sa property line mo, nandyan yung latag ng hollow blocks. Kung gusto mo talaga na hindi kayo magka-problema ni kapitbahay, na pag nagsukat si kapitbahay, eksakto talaga yung kanyang lote, i-consider mo yung plastering. Kumbaga, kung may kapal ng 1 inch or 2 inches yung plastering, i-offset mo yung hollow blocks mo ng mga 1 inch or 2 inches, depende sa plastering mo, para hindi talaga siya lalagpas doon sa property line mo o sa boundary line mo, para maiwasan na magkaroon kayo ng problema ni kapitbahay. Next naman natin, galing ito kay Ghosted sa vlog ko na part 1. Ang sabi niya, Happy New Year Engineer. This is very important info. Balak ko pa naman mag-flat roof o roof deck. Sana include niyo rin po ang maintenance ng waterproofing and reapplication if needed sa part 2. Looking forward to part 2. Ang maintenance kasi ng waterproofing ay depende sa sistema na gagamitin mo. Kung ang sistema na gagamitin mo yung walang tapping, mas mababa yung maintenance nito dahil wala kang gagastos sa tapping. Ang maganda pa dyan, pag halimbawa nagkaroon ng problema, nakikita mo na agad dahil nga nakita mo ng waterproofing mo, wala kang tapping. At yun lang yung area ang i-repair mo. Kung ang sistema naman na gagamitin mo is may tapping at kung maayos yung pagkaagawa nito, wala kang i-maintain. Pero pag ito naman ang magkaroon ng problema, mas malaki yung gastos niya kaysa doon sa unang sistema na walang tapping. Kasi pag nagkaroon ng problema, ang problema dyan, minsan ang hirap hanapin kung saan galing yung tulo. Pag malaki na yung problema niyan, wala kang ibang choice kundi tanggalin uli yung buong tapping mo, tanggalin yung dati mong waterproofing, at saka ka uli mag-waterproofing at magtatapping. Mas malaki yung gastos. Tandaan mo, mas malaki pa yung magagastos mo kaysa doon sa unang ginawa mo dahil mayroon ka ng gastos para sa pagbakbak ng tapping mo, pagtanggal ng dati mong waterproofing, at yung gastos ng materialis at saka labor. Baka nung time na yon mas mataas na. Kaya ang waterproofing pag nagkaroon ng problema, lalo-lalo pag halimbawa may tapping ang gagawin mo, habang tumatagal na paulit-ulit na hindi maayos pagkagawa, habang tumatagal, tumataas yung presyo nito o yung gastos nito. Kaya advice ko sa inyo, pag gagamit kayo na may tapping, siguraduhin nyo na, puliduhin nyo na maayos yung pagkagawa nito para wala pa ulit-ulit. Ang ibang ginagawa para makatipid ay hindi na nila tinatanggal yung tapping. Kumbaga doon na mismo sila nag-waterproofing at saka nagtatapping na lang uli. Yung ganitong solusyon ay hindi pang matagalan, panandalian lang ito. Kumbaga masisira din yung waterproofing. Pinalaki mo lang yung gastos mo. Kasi talaga dapat ang gagawin mo pag malala na yung problema, kailangan mo talaga tanggalin yung tapping, pati yung dati mong waterproofing, at saka ka uli gumawa ng panibagong waterproofing at saka panibagong tapping. Ngayon kung ang concern mo doon sa walang tapping ay pangitignan, pag nagpabuhos ka, paayos mo na yung slope niya papunta sa drain, yung parang naka-finish na siya, para pag nag-waterproofing ka, maganda siya tignan. Tapos maglagay ka na lang ng mga peke na imbes na tiles ang gamitin mo, gumamit ka ng mga pekeng grass para doon kung gusto mo mag-landscaping. Ang next comment natin galing dito sa part 1 na vlog na ang sabi ni Leonardo Rosero, Uy, ano po dapat gawin para hindi na ipako sa waterproofing yung guide, pang tapping para hindi na mabutas? Sa part 1 kasi pinakita ko dyan yung ibang ginagawa pag nagtatapping, doon na mismo sila nagpapako sa roof deck nila kung nasaan yung waterproofing. Katulad yung nakikita nyo. Ang problema sa ganyan, pag pinako mo sa waterproofing mismo, mabubutas yung waterproofing nyo. Tandaan nyo, kahit maliit lang na butas yan, pag nag-penetrate yung tubig, lalaki yan, kakalat doon sa roof deck nyo. At tutulo na naman kayo. Sayang lang yung pera. Ang pinapagawa ko kay foreman yan para maiwasan na magpako doon mismo sa roof deck o doon mismo sa waterproofing nyo, kagaya yung nakita nyo kanina. Kung halimbawa ito ngayon yung ating roof slab. Ngayon, pinapaliot ko muna kay foreman kung nasaan yung lowest elevation at saka yung highest elevation para yung slope ng tubig papunta doon mismo sa drain. Kung halimbawa ito ngayon yung mga drain natin, ngayon, ang kailangan yung tubig, kumula dito sa center na to, kailangan ng tubig papunta doon. Ibig sabihin,
gagawin natin itong parang kanal. Siya yung kanal niya, papunta doon sa drain. Kung yan ang kanal natin, mayroon tayong tubig na papunta dito, dapat itong tubig na rin nito, pupunta dyan. Kung ito yung tubig sa gitna, dapat yung tubig, papunta rin sa drain. Ganyan. So, ang pinapagawa ko kay foreman yan, para maiwasan na magpako, pinapatapingan ko muna sa kanya kung nasaan yung lowest elevation tsaka yung highest elevation. So, ito ngayon yung drain natin, ibig sabihin, ito ngayon yung lowest elevation natin. Nagpapatapping muna ako sa kanya, pero sigurado yung takpan nyo yung drain para hindi malagyan ng halo. Ng 50 cm by 50 cm, nasa inyo, bahala kayo. Tapos pinapatapingan ko rin sa kanya itong highest elevation, pati itong mga drain na to. Yan, nagpapatapping ako sa kanya. At pinapatappingan ko rin itong elevation na to. Itong mga tapping na to ay pinaka-guide lang talaga natin para doon sa tansi, sa layout natin. Dapat itong tapping natin dito medyo mababa kaysa dito sa yung highest elevation natin. Para yung tubig na galing dito, bababa din papunta doon. Kumbaga, itong elevation na to, mas mababa to kaysa dito. Kaya yung tubig niya papunta doon. Diyan ka ngayon magpapapako. Baguhin ko lang yung kulay para mas maintindihan. Diyan tayo ngayon magpapapako. Maglagay ka ng pako dito, magpako dyan, pako dyan, pako dyan. Diyan ngayon ilalagay mo yung tansi mo. Nakaganon yung mga tansi. Kasi meron ka rin tapping dito. Ganyan. Yan yung tansi mo. Kaya mangyari dyan, yung tubig talaga na mula dito, papunta talaga dyan ang tubig. Sigurado ako na tawag dito, hindi kayo magkakaroon ng funding pag ganito ang ginawa nyo. Tapos, may quality pa siya. Matrabaho lang ng konti, pero may quality naman. So, ganun lang ang pinapagawa ko kay foreman pag halimbawa, para maiwasan na magkaroon tayo ng butas doon sa roof deck nyo. Dito naman sa floor drain, yung tapping natin na gagawin natin, dapat naka-slope na rin siya. Kumbaga, kung halimbawa palakihin ko lang itong portion na to, kung ito yung tapping natin at ito yung floor drain, dapat na nakahati na rin siya. Yung tubig mapunta dyan, mapunta dito. Para siyang magkakaroon siya na para siyang sasalo doon mismo sa tubig, papunta doon sa drain. So yun ang pinapagawa kay foreman para maiwasan natin na pumagpako mismo doon sa roof deck natin o kung saan yung waterproofing. So yun, I hope nakapagbigay ako sa inyong panibagong information. At kung naghahanap kayo ng mga sample na bahay, bisitahin niyo yung channel ni Mansano Graphic Studio. Ilalagay ko yung link sa description sa baba. At kung may mga gusto nyong topic na pag-usapan natin sa mga future vlogs natin, mag-comment lang kayo sa baba. At nga pala may nagtanong sa akin kung bakit nga ba daw ako pumapayat, kung may sakit nga ba daw ako. Wala akong sakit. May sinusunod lang ako na diet. At baka makatulong, bisita itong channel na to. Yan ang sinusunod ko ngayon na diet para siyang nagpapasting ako. Alam nyo naman, tumatanda na tayo, nasa 40 plus na tayo, kailangan natin alagaan yung sarili natin para sa pamilya natin. Kahit pa magtrabaho tayo, magsipag tayo, kumita ng pera, pagdating ng panahon, magkakasakit lang din naman tayo, wala ring mapupuntahan yung pinaghirapan natin. So yun, I hope nakapagbigay ako sa inyo panibagong information. Kung bago ka pa rin sa channel to, please subscribe to this channel. At saka pahit na lang din ng bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. Kung ayaw nyo naman mag-subscribe, okay lang, walang problema. Pero sayang naman yung information na ibibigay ko sa inyo next time. So paano? Next time uli, lagi yung sinasabi, God bless. At saka ingat lagi.